Hello guys, ipapakita ko lang ang ating version sa dinengdeng. We have sitaw, saluyot, eggplant here, and of course we have inihaw, tilapia. Ayan. Ayan guys, masarap na isahog sa ating dinengdeng. Lutong bahay na dinengdeng po guys. Masarap. Ayan po. At saka nakaready na rin ang ating sabaw. Kumukulo na po. Ang nakalagay po dyan ay sibuyas and bagoong of course. Ayan po. Pwede na natin ilagay ang sitaw guys kasi kumulo na po. Ayan po. Ang ating dinengdeng. Lutong bahay na dinengdeng. Ayan. Pwede na natin ilagay ang ating inihaw na tilapia guys. Diyan sa ibabaw lang. Ayan. Huwag muna natin halu-haluin kasi baka madurog po ang ating inihaw na tilapia. Okay. Pwede na natin ilagay ang saluyot eggplant. Pwedeng pagsabayin guys. Ayan. Hintayin natin na kumulo. Ayan po. Ilagay natin lahat ang ating mga vegetable. Ayan. At saka, wag muna natin halu-haluin. Ayan. Ayan, hintayin na kumulo. At pwede na natin din lagyan ng Knorr cubes. Ayan, kung gusto natin guys. Kasi pampasarap din ng sabaw yan sa dinengdeng. Pwede rin hindi. Pwede rin lagyan kung gusto nyo. Ayan po. Para mas masarap. Ayan. Ayan na po. Kumulo na po ang ating dinengdeng. Malapit na pong maluto. Ayan. Hintayin lang natin na maluto ang mga gulay-gulay natin. Ayan. Huwag naman overcook. Ayan po. Huwag natin masyadong halu-haluin ang ating sabaw para hindi po madurog ang ating isda na inihaw para buo pa rin. Kapag iserve natin, buo pa rin siya. Kaya ayan po ang ating version sa dinengdeng. Yummy!